may yung agagali mga kamatono ning may onboard sa kundi nga alin sa Lagrang Halapas. So, are mga gwapa naman ng akong mga pasahero. Gwapa sa tatabi ning pakilala ka sa ato nga channel. Sige, pakilala sa tao. Sige, pakilala. Do hindi si gwapa kita una. Yes, so ara na. Sino galing ngalan mo gwapa? Shaira, Valenzuela. Shaira? Si Shaira? Shaira. Okay, kaya ma'am, pakilala ka mo ma'am. Uya-uya na ka mo, okay naman na ka mo ka na hindi mo kuya-uya. Ano? Diyos ba ko na, sir? Sige, pakilala, may pakilala. Shaira, Valenzuela. Ikaw yung pinakalan mo. Ay, di lang Okay. Nauya naman mga kamaton ko nga nag-onboard. Ikaw yan, sir, pakilala, sir. Mr. John Maderse. Sila? Mr. Yes, so actually mga kamaton, diretso niya kami sa dito ka kantuan ta? Bituon, sir, sa Bibot and Bigat, Talabahan. Yes, so dito naman kami. Ang sikat nga Talabahan sa Bibot. Okay. Ano na, Milas? Milas, Kilain mo ng bibot, no? Alay mo na. Kilain mo na, I see. Alam mo na ako sa nagkabura, sir, sa Bibot and Milas. Okay. Lapit lang sa Dito ka mama dito, Manyaga. Dito ko rin may Manyaga sa Bibot. Sa bibot? Okay. So, Manyaga, galing kami dito kamaton sa bibot, no? Dito ka galing ka ublas ang una, ma'am? Oo, sa Bibot. Tupatan sa Puljak. I see. Pari ang main sa Puljak, ari natin yung sa ikaduwa ng Puljak. Pare sa una sa daan niya Puljak. Ano pa sa bang daan? Hindi sa tupatan sa ikaduwa ng Puljak. I see. Pero ang daan sa mga Puljak, kaya na, no? Wala na. Kaya na dito na sila sa pagkuhan ng Dili lang sa unahan. Dito ang kuhan ng katuan ta. Kapatsing kuhan, Puljak. Puljak na ikaduwa. Yes, so amo ni mga kamaton pa bitoon gali kami. Manyaga ta to? Manyaga kami ang Okay. daw man kami. Di sa tatanay mo mga upoda sa kuano sang sa Gobra ka? Sa tao? Hindi na pala ito kilala kayo mga bago na to. Mga bago na sa mga Gobra. Nagkalala din na mga iba pero may nabilin pa ito nga isa. Shout out ka niya. Ay, sa di mo doon sa bibot kaya ginaga ubla sa Oo, una. sa Bibot. Yes, so mga kamaton yung shout out gali sa inyo ah. Shout out sa mga taga Bibot and Milas gali yari manyaga kami sa kuano. Dito no? This difference. Nangambalik ko nga mauyaw, yagid ko mo ikaw ay rana mo. Na mo sa tunga. Ano ma'am? And Disney Princess. Okay. So, shout out sa mga miga mo yung gwapa. Wala bigat? Wala giskwila? Giskwila wala pa? Giskwila? Sa din kayo makamu giskwila? Lapas. Lapas sa school, ano nga grade? 11. Grade 11, yes. So, pagka grade ano na yun, pagka grade 12, senior high na no? Hindi ba? Senior high na ko sa buhay. Ang 11, high na na? Okay. Yes, so kamatan naman yan, uyakon mga nag-onboard sa akong mga gwapa niyo, pero nauyaw-uyaw. Yes, sa muna, first time nila sa camera kalay mga kamaton. Nagambagi ko nga, hindi naman kuya-uya sa camera kayo kitaon, tapos may log kalibutan mo. Sige, hi na lang sa mga amiga nyo to. Hi na sa'yo. Sige. Sino mga amiga nyo to? Shout out kay Mga classmate mo. Franz. Kaya wala sa buong klase, kaya kinaglilog ulit ang gabi mga kamaton na. Cancel ang klase, gili sa Iloilo mga kamaton, kaya ang lilog to. Sino? 5.3 ang lilog diri sa Iloilo gali mga kamaton na. Kompleto. Yes, so amo ni. Actually pa bitoon kami ni mo. Manyaga kami ni bitoon. Layo ka na. Medyo layo. Sobrahan nyo na totoo yung masagot. Bale, wala man sing okasyon nga birthday. Manyaga lang ito mo to. Wala lang siya na. Ilaw na ko to sa kinobrahan. So na. I see. Bugay pang masyong wala na. Mga pila ka? Mga 10 years ko. Oh, grabe ba? 7 years ako sa Manila mo.
Pero sa pag-obra mo dati, 10 years yun. Hindi, nung ano lang ko na, 8 months, guba-guba lang ko na sa mga upod ko man. Ah, okay. Sa obra. Mga sip-sip ng mga nanay. Amo kinaya sa mga obra, no? Kapwa Pilipino, lalo na Ilonggo, hindi sa Aya, no? Akabin mo na ko yung suldo. Lamang. Paano nga na ako yung masuldo? Depende kung ano ang posisyon mo na. Hindi, gabi kong lamang. Sa... Ano Bali naman? sa ano ko na luto, na-assign sa luto. Ah, sa cooking ka? Cooking ako, tapos may mga customer ko mga apang, ang mga Koreano. Oo. Eh, gini mo ang ginilasing para sa imo kasala? Ay, Depende sa mga depende sa mga tips mga customer. Ah, okay. Di mo doon kay isa lagi dyan, no? Sa amo na nga bagay ng mga... Kasi mga ibang mga... Kwarta, Japon na rinan kamaton mo, kaya ito, amo niya mahitip si Ma'am Bernie sa mga customer. Wala mong pinakadamo nga ang adlaw na damo namon sa bibot mga biyernes sa Sabado grabing magdag. Friday to Sunday, alam mo ginadaga. Sa tukod ka ni amon sa bibot sumunagas. Hindi lang banyaga sa gabi, no? Ato. Butok ginadaya perwe. Hindi ang grabe nung banyaga, nung sa banyaga, ginong grabe. Damo kita sa may banyaga, no? Ano mga sipods mo da? Oo, damo no. Ay, kasi ano na tawag, affordable lang ninyo, guro ang price sa... Siyempre kay matik order ka pa daan, pinapaka-papel ang imo nga i-serve. I-stock pa na ilang mga sa order. Ah, okay. Bago lutoon. Oo, bago ka tumagambal sa mga upod mo to. Pero may ara na yung daan, pagabot mo, may luto na. Wala pa sir, bali. Lutoon kita? Mapili pa na sa may... Counter? Oo. Pili ka kung ano yung mo, gano'n? Oo, sa mga isda, mga lupos, mga upod. Ay, sige. Saan na ipaluto sa imo? Ipaluto. Ah, okay. Bali sa kusina to, muna na maluto. Wali, Kung may ma-absent ko nga isa ka upod, di ako ang ikwan sa garlic shrimp. ay, sige. Basta sinangag man, sa garlic rice ako man. Basta taglima ka platter na sinangag na Kaya, garlic rice. pagka-order siya na pagbaton mo sa papel nga muna, bira-bira ka yung lutoin, no? Bira-bira sa luto sa sunod. Oo. Siyempre kung wala nagawa customer, ako na ibulig-bulig lang pang serve. Sa ila. Sa mga customer. Kaya one time na nagpuli ko di sa Iloilo, nag-visita lang ko to. Tapos ako to din tagaan ko nila papel pang take order damo-damo. Ah, okay. Pero ang ginapang take order ko, ano, mas mga customer para in case wala kung tapos na sila sa ila yung mga sa customer. Ikaw naman nila buligan pang serve ko kung pinakatalaba ang ilang order. Ah, okay. Sila makuha kang idol. Oo, idol. Magay palihog mo sa ila sir. Oo. Eh, kung baka daw waiter sila yung ito. Okay. Tingnan na kayang tip na sa imo na rin ka paano? Una guro na saan kanila? Depende siya. Yes, oo. Ano ka ba? Oo. Kaya mo gina basta sa obra may amo gina nga. May suya ka rin. Oo, may palihi gina yung batasan nga sa pagkakontra ko ginang isaon mo. Kontra ko ginang tao nga mo na. Sa taon na lang ka sa mga upon mo daw nga mga mayo. Sa taon na lang mo. Para ako makita no. Tumari ako din kay manyaga ko na balik sa inyo. Yes. Mga bibo din mila. Yes, so sa tagre sa restaurant nga Pivot and Melas. Ano nila? Video rin naman kami mga kamaton sa kuana. Bitoon. Medyo lapit-lapit na to, no? Malapit-lapit na. Okay. So, di, magpapasa taon liwa to kayo manahog na ka mo. Bigay pa kita. Ay, shout out to University France. Okay. Kay mama. Hello, ma'am. Kay mama. Okay. Ah, ready si mama mo ka ulat sa bang malaban. Kamu lang niya. Kami na nga. Okay. Shout out mo to. May igma. Ay, mo sir. Ato to. Oo, igma. Ah, yung mother mo to gala? Yeah. Ay, anak mo sila, ma'am? Ari lang anak ko. Okay. Ay, na to. Dari lang Ay, din daw. Sino
Yes, so mga kamaton, narinig ka Amelia, manaog na ka na yung mamo. Yes, manaog ka mo. Pagkabusog ka kita. Leto ba, nato ba nga na sa taot? Okay. Okay, kamuya ko pa. Tawa sa tato. Shout out. Yes, ikaw yung ma'am. Shout out kay mama. Okay. Sa taon ko na kay mama mo, kaya isupad mo. Yes, so manaog na ka na yung ma'am na. Eh, thank you ma'am. Bye. Yes. Sige ma'am, thank you gid sa pag-onboard mo. Alam mo na sir, pinakasikat namon nga talabahan. Okay, ang Ano? Bibot and Milas. Yes. Thank you sa pag-tip mo sa akon gali mama. Sige, Ang bill ni sir. ma'am 141 na. 150 ginatag ni ma'am. Salamat, Jed. Yes. Dahil sa tao talaga sa mga upod mo na karanaw, kasi kita na yung mga muna. Oh, thank you. Sige ma. Yes. So, amo na yung Bibot and Milas, ha? Ano? Papa, thank you sa inyo. Ano Yes. ang page mo? Ah, Page. yes. Ano ka pa? Page mo sa YouTube. Amo na sa Maton Buhay Taxi Driver. Papa, Reo. Are. Are, picturean mo, ha? Yes, kaya naubos ng sticker ko gali. Ma-picture si ma'am sa akon nga ka na. Kaya Yes, thank you, ha? Yes, amo na yung Bibot and Milas, ha? Yes. Nakita na sa Bibot and Milas. Thank you. Are, wala na na. Bibot and Milas. At ako na ito sa dalong gali, oh. Yes. Yes. Thank you mga kamatan, ha. Salamat sa pag-onboard sa akon mga kamatan. Nagulang panahon lang akon nga mga gwapa nga mga kamaton ko nga nag-onboard kay kamaton, ha. Sa taon sa inyo gali mama. Thank you sa pag-onboard kag pagpa-vlog sa akon. Amo na huya-huya pa ka mo sa huya pa ka mo sa kamera ginaw. Hindi ko kayo ya. Yes, so sa tao lang sa inyo kaya sa inyo pa konta panyagaan nga Milas restaurant na. Sa tao mga kamaton. Yes. Thank you sa inyo mga kamaton, ha. Kag mayong aga, good morning sa tanan. Amo na yung kamaton ang kwan dito on. Approaching sa kwan ni kamaton, ha. Approaching ta sa Bala Bago mga kamaton. Dili naman ta makuha si mga ma-onboard sa ato, no. Nami kaya si Maton magpili, no, mga gwapa kompisero pirmi. Puro gwapa ang akon mga na-onboard mga kamaton. Yes. So, thank you sa inyo mga kamaton, ha. Thank you kag salamat sa pag-onboard kay Maton. Salamat.